kasunduan na pala ito na. Wala tayong kasunduan. Lahat, ano sabi nila dyan? Yung palang motor mo, ay hindi pa bayad. Hulgan pala ito. Ayan, okay na. So, ito yung travel for documents. Ito lang yung pagpapira mo. Kung sakaling. Ayan, tapos manual is turkey yung isang tinan doon po. And then, bigyan kita ng jacket! Congratulations! Jacket. Tapos sir, okay lang, pa-picture tayo. Laki naman ang susi mo, boy. Yan talaga yung gagamitin niya sir. Magsara yung gasoline sir. Bahala ka na ha. Ano pa ang gasoline station? Huwag ka na tayo makita. Okay. Ito muna yung helmet natin. Walang camera yung bagong helmet eh. So first time on a big bike. Woo! Ha! Sobrang gaan, parang rouser. Nakakamote agad tayo mga kaibigan. Kaya dahan-dahan muna. Not bad for a beginner. Gasolina.
Hello guys, so in this video gusto ko lang i-share sa inyo kung bakit ito yung napili natin. Napakahirap ng decision kapag lahat ng pagpipilian gusto mo. Ang hirap i-reject ng ibang pagpipilian, di ba? Ganun pa man, we end up with the Z400 dahil sa mga ilang bagay na gusto kong i-mention sa inyo kung bakit. My first choice really is 150cc segment sports bike lang, because I want to experience sports riding. And I believe na 150cc, beginner friendly, ay maganda para sa atin. Hindi pa rin naman kasi tayo considered professional kahit matagal na tayo nagmumotor. Hindi pa tayo nakakahawak ng 1000cc. Bago pa tayo bumili, tinesting ko muna yung mga 150cc natin, yung ating sniper. During my test ride, ang na-realize ko, I concluded na mabilis ko lang siyang ma-outgrow, mabilis ko bang pagsasawaan, kumbaga, dahil kayang-kaya mong pigain lahat ng power niya, 150cc. So, I decided na bakit hindi pa tayo mag-angat pa ng kaunting cc, ganyan to, 400cc class motorcycle. Namili ngayon ako sa tatlo. Ang first choice ko talaga is sa Duke 390 dahil na-attract talaga ako dun sa kanyang chassis, sa kanyang pagiging lightweight, at sa kanyang torque dahil dun talaga siya naka-tune, single cylinder. Kaya lang, meron namang offering yung ibang brand na two-cylinder, gaya ng Ninja 400. Sa Ninja 400 naman, ang tingin ko kasi talaga sa kanya, although may fairings, medyo mataas yung handlebar, so ano siya, sports tourer. Ayoko naman kumuha ng sports tourer. Kung gusto kong kumuha ng sports bike replica talaga yung kanyang chassis, yung kanyang sitting position. Yun yung gusto ko kung kukuha ko ng may fairings. Ayoko yung something na sitting in between, trying to become something, two bikes at the same time, di ba? I want the design to be pure. So kung kukuha ko ng Ninja 400, bakit hindi na lang yung Naked? And this, same chassis, same engine, tayanggal lang yung fairing, na iba yung handlebar positioning, though magkasing taas pa rin sila. This is basically a Ninja Naked version, a Naked Ninja. Yun pa rin naman siya. Mas simple nga lang yung design, which I am really attracted to. Saka yung one major reason na rin, as I heard in the reviews, yung kanyang suspension ay mas naka-tune para sa streets, street riding sa atin. Hindi naman kasi ako magre-race track, kaya mas pinili ko ito. Sa dami ng bako-bakong lugar sa atin, diba, mga uneven irregularities sa kalsada, I believe na mas maganda tong choice compared to the Ninja. Unless yung gusto mo magtatak in yung aerodynamic talaga, go for the Ninja if you really like the sports design. Now, bakit hindi yung Duke 390 yung pinili mo? Well, it's a single cylinder. Galing na tayo sa single cylinder. Gusto ko naman maka-experience ng parallel twin. Kagaya ng offerings dito sa atin. Although, napaka-attractive talaga ng specs ng Duke 390 at the same price, upside down fork, pang forma talaga yung lahat ng components, TFT display, di ba? Ang ganda ng kulay ng puti, saka orange. Magkakaroon tayo ng full review nitong Z400 after siguro mga 1,000 kilometers. Masyado pang fresh para i-judge siya, di ba? Although meron na tayong initial impression sa kanya. Very beginner friendly itong motor na ito, mga kaibigan. As I expected, base sa mga nabasa kong reviews, mga napanood na videos, pagkakuha ko pa lang, parang at home ka nung dinarive mo. Kahit galing lang ako sa mga small cc bike, kayang-kaya mo siyang dalhin. Siyempre, hindi pa natin totally winawalwal dahil break-in. Kasama kasi yung rider sa break-in. Kailangan mag-adapt ka muna sa bike bago ka magwawalwal. And as I mentioned, hindi pa nga tayo nakakahawak ng talagang big bike, mga litter bike. Ang pinakamalakas ko palang nanahawakan is mga 650cc Royal Enfield. Napakalakas ng torque nun. So it will take time, some time para makapag-adapt ka, makapag-adjust sa kanyang handling, chassis, braking, acceleration. Kaya I believe in the break-in period. Vlogger. Shout out sa Maxtune Vlog. Subscribe nga pala kayo dyan, may vlog din yan. Post natin yung link channel. Yan. Yeah. Nagre-review ako, nag-initial impression ako eh. Ingat. Ayos yung diadaanan nyo ha. Sikip dyan. So ayun, this motorcycle will be part of the channel for a while. Hanggang sa someday, siguro magpalit ulit tayo. Sana. So ano bang significance ng channel natin sa moto vlogging community dito sa Pilipinas? Well, I'm a beginner rider. Ayan, nag-uumpisa pa lang tayong sumampa, paangat ng paangat.
Kaya siguro, kung interested kayong malaman o ma-experience yung aking may experience sa ganitong field ng pagmamotor, 279,000 na motor, it's not cheap for everyone, di ba? Samahan nyo ako by clicking that subscribe like button, mga kaibigan. And see you soon sa mga next episode pa natin. Gaya ng maintenance niya, performance niya, mga issue na ating kaharapin sa pag-o-own ng big bike. Although it's not really that big compared to the litter bikes, di ba? But still, it's big enough para dito sa ating country. First impressions, marami. I'm really enjoying it. As you can see, nandito tayo sa lugar na masaya. I can't describe it. Yun lang muna so far. Kung may mga katanungan kayo, questions, leave it down at the comment section para magawa natin ng mas magandang content. Thank you! Peace! Okay lang, sama kayo sa vlog. Sige, pass.